Inainit. ramdam ko ang halik niya sa leeg ko bababa sa akin at mas pag-uusapan yung <todong> bigla yung... yung panti ko <todong> mga sikretong dito mo lang mapapakinggan top secrets top secret top secret top secret Iyon. Kimberly from North Zagaray, Bulacan. Alam niyo po ba na si Kimberly from North Zagaray, Bulacan ay naging caller natin, I think two weeks ago, three weeks ago. Three weeks ago. At ang kanyang top secret nung nakaraan ay may nangyari sa kanila or naka one night stand niya ang kanyang sister Beshi, Beshi sa simbahan. Pero hindi sa simbahan mismo nangyari yun ha mag outside that church pero yung um katulad niya na beshi na naglilingkod eh yun nga may naganap sa kanila so ngayon tatanungin kita ano na ang top secret mo kung i-share yung top secret ko sa inyo naglakas po ako ng loob na kausapin na po siya kasi medyo nahihirapan na rin po ako sa sitwasyon nakikisama ako sa live-in partner ko tapos siya yung mahal ko. So, ang decision ko po noon, di ba, makikisama na ako sa kanya. Tutuloy namin yung tindahan niya. So, supportahan ko siya sa lahat ng kailangan nila mag-iina. Mm -hmm. So, ito na po yun. Kinausap ko na po siya. Sinabi niya po sa akin na kaya daw po pala sila naghiwalay mag-asawa dahil po sa akin. Oh, dahil sa iyo. O bakit daw anong meron sa iyo? Nung nagkakasama po kasi kami sa convention. May, may nararamdaman na din daw po pala siya sa akin. Inamin niya sa asawa niya. Kaya yung asawa niya po parang nanlamig. Nag ah. Nag-revenge. So, umamin siya sa'yo. Sa asawa niya po. Umamin siya sa asawa niya muna. Ay, inamin niya po sa akin nung nag-usap Oo, nung nag-usap kayo, inamin niya sa'yo na inamin niya sa asawa niya nung time na yon Na nahuhulog na yung loob niya sa iyo. po Pero paano nabasag yung... Kasi ba diba, if I cor if I remember it correctly and if my memory serves me right, nung huli tayong nagkausap, ang sabi mo ay medyo iniiwasan kanya. So paano nangyari na parang okay na corner mo siya, nagkausap kayo? Ano anong anong nangyari nung time na 'yon para mapa-open up mo siya ng ganyan? Nung last time po kasi nagatid si Matthew sa akin ng pagkain. Tapos sabi niya sa akin, na may get together daw po sila. Si Machu yung anak niya. Out, out, sister Emily. Pinangalanan ko na po ah. Kasi okay. nagkausap-usap na po kami ng harapan. So, bali eto na po. May get together sila ng family. Yun nga ang asawa niya. Di, pumunta po ako para makausap yung asawa niya kung ano ba talaga decision niya na ganun. So yun po. Doon ko po nalaman na ganun po pala yung nangyari. Para makausap yung asawa niya? Opo, kung ano yung decision niya talaga, kung iwanan niya ba talaga si Sister Emily, kukuhanin ko na. Ah, so talagang naging involved ka doon sa relationship nilang dalawa na parang ngayon na umamin sa iyo si Sister Emily na inamin niya pala dati sa asawa niya na nagkagusto siya sa iyo o na siya sa iyo. Nung time na to, yung recently lang, ginamit mo yung opportunity na yon para makausap din yung asawa niya. Opo. Ah, okay. So ano naging response ng asawa niya nung tinanong mo? Tapos yun na po, salita niya, babalik na siya sa pamilya niya bubuin niya uli yung sinira ko daw po. And these were the words of the husband? Apo. Anong, naram anong sinabi mo nun? Anong naramdaman mo? Na, una po na shock po talaga ako. <laughs> Tapos sabi ko sa kanya na hindi namin kasalanan na nahulog yung loob namin parehas. Pero ang salita niya nga po sa akin, kasal kami ng asawa ko. Hindi mo kayang sirain yun. Sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, kami ang mag-asawa. At ikaw, wala ka sa Bible para makipagrelasyon sa asawa ko. Sabi niya pong ganun sa akin. So para akong tinakloban ng langit at lupa nung araw na yun. Tapos tinanong ko rin si Sister Emily, salita niya po sa akin na, best friend lang talaga tayo. Anong reaction uh, mo nung sinabi sa iyo noon? Wala na po. Na parang na blanko nga ako sa siguro kung hindi lang talaga malakas yung ano ko parang piling ko nga po hihimatayin ako nung araw na yun. Nasa plaza kami. <laughs> Wait, <clears throat> nauna yung pag-uusap ninyo ni Emily, sister Emily, tungkol sa pag-amin niya sa'yo na nagkagusto siya sa'yo. Tapos, biglang pumunta Opo. ka sa asawa niya para tunungin kung ano yung status talaga nila. So, sabi, bubuuin yung yung pamilya nila. Tapos, nung bumalik ka ulit kay Emily, ano na nangyari? Yun na yun yung response niya. Opo. Bali, mag-bestfriend na lang daw po kami. Tapos mas gusto niya raw na mabuo yung pamilya niya. At saka, ang kinakatakot niya lang daw po talaga yung... <coughs> Excuse po. <coughs> Matiwalag siya sa si chapel. Mm, eh, ikaw ba? <coughs> <coughs> Uso talaga sakit ngayon, no? Parang parang hindi ka in kapag wala kang ubo, sipon ngayon, pag wala kang flu, wala kang trangkaso. Okay lang. Ganyan din yung nararamdaman ko last week. Ngayon nga medyo may ano pa, latak pa pe, Pero okay lang, okay lang. Anong mas masakit? Yan nararamdaman mong sakit ngayon, no? Yung sakit na nararamdaman mo nung sinabi sa'yo hanggang best friend ka lang talaga. Ay, mas masakit po yun. Pero... Okay na po yung sakit na yun kasi mas okay na po ako ngayon. Kasi nalaman mo na yung totoo. Opo. Tapos ganito po, di nag sa balutan na po ako, aalis na po ako sa chapel. Siyempre, inantay ko lang po muna yung live-in partner ko para magpaalam na rin sa kanya. naka na po ako. Tapos nagpapa nagpapaalam na ako, magpapaalam na ako sa kanya. Yung po yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Pagkadating na pagkadating niya, sabi ko sa kanya, love, sabi ko, aalis na ako. Tapos sabi niya, yan na ba talaga ang desisyon mo? Sabi niya ganun sa akin. Sabi ko, oo. Tapos sabi niya sa akin, alam mo ba, yung totoo, all this time, alam ko ang nangyayari. Sa inyong dalawa ni Sister Emily? Opo. Tapos sabi ko sa kanya, ha? Sabi ko, paano mo nalaman? Sabi niya, asawa kita. Sabi ko, hindi mo pa ako asawa? Ganon po ang sagot ko. Sabi niya, o sige, sabi niya, kalibin kita. Ramdam ko yung nararamdaman mo. Alam ko kung anong nangyayari sa iyo. Tapos yun, sabi ko sa kanya, o oh, na, sabi ko, alam mo naman pala eh. odi sabi ko, paalisin mo na ako. Sabi niya, ngayon pa, alam mo ba, sabi niya, nag-ipon ako. Pinag-ipunan ko to. Tapos nung time po na yun, nag-propose na po siya sa akin. Ikakasal po kami sa December 15. So ready ka na umalis ng bahay tapos umuo ka sa living partner mo na maikasal kayo sa November December 15. December pala, December sorry. Bungol lang ako. So, umoo ka, umoo ka? Kasi parang na-touch naman po kasi ako sa kanya na parang feeling ko ako lang pala yung nag ako lang po pala yung hindi umamin sa amin apat. Ako lang po pala yung parang nagsinungaling sa sarili ko. Sila palang tatlo, alam na pala nila yung mga nangyayari. Wait lang, pero sure ka ba dun sa desisyon mo na yun? Sa ngayon po, sure na ako. So, kumusta naman yung relationship ninyo ngayon ng live-in partner mo? Mas naging okay po ngayon. Ah, mas naging okay. So, nung niluhuran ka, niluhuran mo rin. Charot. <laughs> oh, kasi kinuha mo yung singsing, -sing, -sing 'di ba? Oh, tapos sinuot niya sa ano mo? Sinuot niya sa daliri mo. Tama ba? Singsing -sing yung ano, singsing -sing yung binigay sa iyo? Opo. Oo. Oh, oh. O, oh, tapos ngayon, yung mga inimpake mong gamit, ibinalik mo lang ulit dun sa mga cabinet. Parang nagano ka lang dun. It's a prank, ha? Bali siya po ang nagbalik ng mga gamit ko sa Dora Box. Ay, wow! Ang bongga naman. Haba ng hair mo, ha? Umabot hanggang bataan, <laughs> <laughs> Alam na yung kalokohang ginawa mo. Alam na yung mga, ano, deepest secrets mo. Inante ka lang umamin. Tapos, ano, siya pa nagbalik talaga ng mga gamit mo sa, ano, Dora Box, ha? So, looking back sa lahat ng mga nangyari sa life mo, anong, ano, anong lesson o parang anong mga natutunan mo? Marami po ako natutunan. <laughs> Unang-una po, natutuwa akong panindigan kung ano yung talagang dapat. Kasi sabi nga nila sa atin, di ba, nasa Biblia, babae at lalaki lang ang nararapat. Ah. Ay, sorry sa mga LGBT, ya. Ah. well, kanya-kanya naman ng ano, eh. paniniwala, ba? Diba? Kumbaga, respetuhan lang pagdating sa paniniwala, sa mga preferences, kung ano yung sinusunod at hindi sinusunod, ba? Diba? Kumbaga, lahat naman tayo may karapatang mamili kung ano yung gusto nating paniwalaan. And ikaw, ba? Diba, nakaka-proud na yan ang pinili mong desisyon. So, yan na talaga ang life na gusto mo, ha? Opo. Oh, Wala nang iba. Hindi ka na naghahanap ng girl lalo. <laughs> Papatali na nga po ako eh. Magpapatali ka na. Baka mamaya meron ka pang ano ah, sisteret na gugustuhin uli ha? Hindi na po siguro. Kasi nakita ko yung ka in partner ko na sobra talagang yung naramdaman ko po, sobra niya po talaga ako mahal na mahal. Mm, sa bagay, yung ganun kasi yung pakiramdam, parang bibihira lang yung ibigay sa isang tao. So, ikaw parang gusto mo na bang ibalik din sa kanya yung pagmamahal na yun? Sabot naman mga kaya mo? ibinabalik ko na po sa kanya. Halos dati, hindi hindi ako yung nag Siya yung talagang sa umaga, bago siya umalis, nakaredy na yung pagkain ko. Tapos pag uuwi siya, siya pa rin yung mag-aasikaso. Ngayon po, hindi na. Pag siya sa umaga, ready na yung almusal niya. Pag uuwi siya sa gabi, nakaredy na rin po yung hapunan niya. With matching... <laughs> may matching show pa, ganyan. Or may dessert pa galing sa'yo. Pero... May... May dessert pa po after ng dinner niya. <laughs> ah, tari may performance. <laughs> Kaya, ang laking pasasalamat ko rin po sa programa nyo. Kasi, napakinggan din pala nila yung shinier ko po sa inyo. Ng... Ah, talaga? Nakilig sila ng programa? Apo. Alam nila na boses mo yun. Kasi siyempre sabi niya nga po sa akin, asawa kita, kilala kita. Wow, thank you ha. Ibig sabihin, may mga nakikinig talaga ng programa ko, hindi ko guni guni lang to. <laughs> okay, pero thank you din for trusting this program para maging platform mo na makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto. Kasi yun naman talagang gusto mangyari ng programang ito eh. Yung tipong hindi mo may sa isang tao, sa ibang tao, dito mo pwedeng ilabas. Oh, lalo Yan lalo na, na kung po. pera ilalabas mo, 'di ba? Dito mo ilabas sa akin. Na joke lang, charot lang with Darot. Ayan. So thank you. Thank you for trusting this program. Thank you for trusting me. Maraming maraming salamat din po sa inyo. Sana nakatulong talaga. Well, anyway, maraming salamat, sober, Kimberly. Sober ah. <laughs> Kimberly, maraming salamat. And I wish you well. Um, kung yan ang tinahak mo, na decidean mo, sana talaga mag-blossom ang love and life din you together ng iyong mapapangasawa. Best wishes in advance. At para naman kay uh, Emily na may uh, mabuo uli ang kanyang pamilya. Medyo proseso yon, pero naniniwala ako na with the right amount of love, trust, And uh, hope and everything will be on the right track. Thank you. Thank you. You're welcome Ingat. Ingat lagi. Bye. Bye. nakakatuwang isipin na meron po tayong ganong klaseng call ngayong gabing ito. Kaya naman ka Bisho, huwag ka matakot tumawag sa programang ito. Pero bukas na ha, kasi overtime na naman ako niyan mamaya kung sakali. This is me, DJ Rakitera, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i yan? Love Radio Basic! <laughs>